Isa na namang pagtatapos na taliwas sa ating nakasanayan at inaasahan. Ngunit hindi ito makakapigil na ipagbunyi ang kasukdulan ng huling isang taon ng modular distance learning. Bilang taus-pusong pasasalamat, inihahandog natin sa araw na ito ang isa na namang virtual na pagtatanghal sa tagumpay na nakamit ng ating mga kabataan sa temang kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Tunghayan natin ang ikalawang virtual na seremonyas ng pagtatapos ng paaralang elementarya ng Altavista. Pagtatapos ay araw ng kasiyahan at pagdiriwang. Sa likod ng mga pangyayari, ang araw na ito ay tanda ng katapusan ng isang yugto ng pag-aaral at isang simula ng pagtanggap ng mga bagong hamon at mga pagkakataon sa walang humpay na paglalakbay sa pagkamit ng karunungan. Sama-sama nating ialay sa kanila ang pagdiriwang na nararapat sa mga magsisipagtapos. Malugod nating salubungin ng palakpak ang mga magsisipagtapos sa klase ng kindergarten na pinamumunuan ng kanilang gurong tagapayo, Ginang Angeli C. Escorial, at sa klase ng ika-6 na baitang sa pamumuno ng kanilang gurong tagapayo, Ginang Charmin C. Florentino. Ngayon, ang mga pinagpipitagang mga guro. Ginang Charmin C. Florentino, gurong tagapayo ng ika-6 na baitang. Ang inyong lingkod, Ginang Lourdes G. Jimena, gurong tagapayo ng ika-5 baitang. Ginang Gina G. Zureta, gurong tagapayo ng ika-2 baitang. Ginang Annabel B. Gunser, gurong tagapayo ng unang baitang. Ginang Angeli C. Escorial, gurong tagapayo ng kindergarten. Ginang Joycelyn S. Nuanya, dalubhasang guro, gurong tagapayo ng ika-3 at ika-4 na baitang. Ginoong Jeffsy R. Castro, punong guro. Mga opisyal ng paaralan. Kagalang-galang Antonio Basarte, punong barangay, ika-2 pangulo ng namamahalang konseho ng paaralan. Ginang Angeli M. Castro, pangulo ng samahan ng mga gulang at guro. Mga opisyal ng kagawaran. Dr. Abby P. Barnes, taga-Masid, Pampurok. Dr. Lorenzo M. Dizon, pangalawang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan.
Faith C. Juarez. Pangalawang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Anelito A. Bunkawit. Pangalawang pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Marilyn S. Andalas. Pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Salustiano T. Jimenez. Pangrehiyong Direktor, Profesor Leonor Magtoles Briones. Kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang magiliw, telas ng sinakanan, alam ng puso, sa dikit mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng magiting, sa mandulupin, di ka pasisingil, sa dagatang tutok sa simoy at sa langit mong pagaw, ay hinagang tulad, awit sa pagkayang minamahal, ang isang ng matawad mo'y tagumpay na naghihingi, ang bituin at araw niya kailan pang ay di magtitingin, luman ang araw ng walhaging pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang inigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, aming makapangyarihan at mapagmahal na Ama, ang aming mga puso ay puspos ng galak sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa amin. Lahat po ng mga bagay na inyong ibinigay sa amin ay patunay ng inyong walang hanggang pagmamahal. Taos puso po kaming humihingi ng tawad sa lahat ng aming kasalanan. Ang mga ito po ay bunga ng aming kagustuhan. Tulungan niyo po kaming hanapin ang kapayapaan at yakapin ang kabutihan. Sa araw po ito, lubos po kaming nagpapasalamat. Buksan niyo po ang aming mga mata, tainga, lalo na ang puso, para mas lalo naming mahalin ang mga bagay na pinagkaloob niyo sa amin. Gabayan niyo po kami sa lahat ng panahon ng aming buhay. Lahat pong ito ay aming pinapanalangin sa ngalan ng inyong anak na si Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Turuan mo akong maging bukas palad. Turuan mo akong maglingkod sa iyo, na magbigay ng ayon sa nararapat, na walang hinihintay mula sa'yo. Subo
harang kapupunan sa habagatan, kinabusurang lalawigan sa kabisayhan, sa kaalam kadunahan, sa among bugmaong dumog kanunay halaran, sugpo ng binunyagan sa Kristohanong tinuuan, di panalipdan kanunay ni Senyor Santo Niño, makasaysayanon, maapit-apikon, madanihulong angay kagayod nga ipasigar mo. Subok kinangga sa klima o panahon, kalinaw kauswagan, palungtaron, palambon, bisan asa mudanga sa among pagpalingkamot, ikaw amo kanunay nga handumon, ikaw amo kanunay nga handumon. Puso Ating pakinggan, Daniel C. Gonzalez, may karangalan sa kanyang pambungad na mensahe. Sa ating mga tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Marilyn S. Andales, Dr. Abby P. Barnes, ating tagamasid pangpurok ng puro, mga guro na pinangungunahan ni Ginoong Jeff C. R. Castro, o mga opisyalis ng PTA, mga opisyalis ng barangay sa pangunguna ni Honorable Antonio Basarte, ating alkalde, kagalang-galang na Edgar G. Rama, mahal naming mga magulang, mga kaklase kong magsisipagtapos, mga panauhin at mga kaibigan na nanonood, sa mainit na pagbati ng magandang araw sa inyong lahat. Isang balakid ang ating nalampasan sa pagtatapos na ito. Nagbunga na ang inyong mga paghihirap, sakripisyo, pagtitiis at pagtsatsaga sa pag-aaral sa nakalipas na higit sa 10 buwan. Nakamit natin ngayon ang tamis ng tagumpay. Tayo ang unang pangkat ng mga mag-aaral elementarya na napagtagumpayan ng modular instruction. Hindi nahadlangan ng COVID-19 ang ating hangaring makapagpatuloy sa pag-aaral. Ngunit dapat din nating isaisip na ang pagtatapos na ito ay isa lamang hudyat para sa mas marami, mas higit pa na pag-aaral at sakripisyo sa darating na panahon. Mga pag-aaral na nangangailangan ng higit na atensyon, sakripisyo at tiyaga upang makarating sa mas higit na tagumpay at sa kaginhawaan sa buhay. Taos-pusong pasasalamat sa mga magulang, lalo na sa aking Tatay Dondon at Nanay Annalyn, na sa lahat ng sandali ay kaakibat natin, na hindi pinagsasawaan ng pag-aaruga, pag-alalay at pagpapamalas ng pagsakripisyo sa ating pag-aaral. Sa ating mga guro na nag-alay ng mga sakripisyo, pawis at tiyaga upang tayo ay makarating sa pagtatapos na ito sa kabila ng hirap na dala ng pandemya. Sa aking mga klase na matagal ko nang hindi nakasalamuha, salamat at sabay-sabay tayong nagtagumpay. Sa ngalan ng buong paaralan at mga magsisipagtapos, malugod namin kayong tinatanggap sa virtual ng seremonyas ng pagtatapos.
Pakinggan natin ang ating punong guro, Ginoong Jeffsy R. Castro, para sa paghaharap ng mga magsisipagtapos na siyang aprubahan at pagtibayin ni Dr. Marilyn S. Andales, pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan ng lalawigan ng Cebu, na pangatawanan ni Dr. Abby P. Barnes, taga-Masid Pampurok ng Poro. Dr. Marilyn S. Andales, pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Abby P. Barnes, taga-Masid Pampurok ng Poro, sa aking tungkulin bilang punong guro ng paaralang elementarya ng Altavista, ikinararangal kong iharap sa inyo ngayon ang 13 magsisipagtapos sa kindergarten, 10 ang lalaki at 3 ang babae, at ang 16 na magsisipagtapos ng elementarya, 11 ang lalaki at 5 ang babae. Nitong taong panaruan 2020 hanggang 2021, kasiya-siya nilang natapos at natupad ang batayang pangangailangan ng kurikulum ng kindergarten at elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon sa ilalim ng kurikulum ng K-12. Hinihintay nila ang inyong kumpirmasyon. Sa bisa ng kapangyarihan na ipinagkaloob sa akin ng pansangay na tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Marilyn S. Andales, batay sa mga katibayan at mga bilang na itinahad sa akin ng inyong punong guro, Ginoong Jeffsy R. Castro, at sa pagtitiyak na kasiyasiya ninyong natupad ang mga batayang kinakailangan ng kurikulum ng kindergarten at elementarya na itinakda ng Kagawaran ng Edukasyon, aking inaaprubahan at kumpirmahin ang pagtatapos ninyo sa kindergarten at elementarya nitong ika-12 ng Hulyo 2021. Kalakip ang lahat ng mga karapatan, karangalan, pribilehiyo na kaakibat nito. Mula ngayon, kayo ay karapat-dapat na sa pagpasok sa anumang paaralang elementarya at sekundarya saan man sa Republika ng Pilipinas. Malugod na pagbati sa inyong lahat at sumasa inyo nawa ang may kapal. Bilang tanda ng inyong pagtatapos, maaari na ninyong ilipat ang inyong sablay mula kanan patungong kaliwang balikat. Buong saya naming ihaharap sa inyo ngayon ang mga nagsisipagtapos na tatanggap ng mga katibayan. Ikinararangal naming ipakilala sa inyo ang mga nagsisipagtapos sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Arnosa John Kimwell Florentino, Babor Ezekiel Daniel Plenios, Castro Franz Jervy, De la Cruz Nathaniel Robledo, Heredia Kenzen Garciano, Mabulay John Paul Dalumpines, Totida Harim James Omar, Robledo Chris Lawrence Pulikit, Robledo Sebastian Moanya, Sustino Emmanuel Andrian Andriano, Andrade Shanaya Katwiran, Dalumpines Janila K. Andrade, Huete Mary Macaela Andriano. Malugod na pagbati sa inyong lahat. Nangangahang naming ipakilala sa inyo ang mga nagsisipagtapos ng elementarya sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Castro Carl Devon Claros, Claros Jonril Donaire,
Claros ninyo Adrian Florentino. Dalumpines Riz Ryan Florentino. Desamparado Yuan C.G. Castro. Dondoyano Christian Dine Donaire. Fabroa James Lawrence Hermosa. Donato Adrian Kent Peloni. Gonzales Renz Donasco. Roblido Daniel Moania. Solano Lee Justin. Garciano Christine Maratas. Gonzales Daniel Serelia. Quizon Crizia Lian Fabroa. Martinez Joyce Rojas. Otida Cecil Mabulay. Ngayon, bigyang pugay natin ang tatlong nagsipagtapos ng elementarya na tatanggap ng gawad ng kahusayang pang-akademiko. Ito ang nagkamit ng mga gawad kahusayang pang-akademiko sa taong panuruan 2020 hanggang 2021. Daniel C. Gonzales, may karangalan. Renz D. Gonzales, may karangalan. Cecil M. Otida, may karangalan. Malugod na pagbati sa inyong lahat. Malugod na pagbati sa lahat ng mga nagsisipagtapos. Mabuhay ang paralang elementarya ng Altavista. Greetings of love and peace to each and everyone. School year 2020-2021 has been the most challenging year in education. All been struggling to survive in all aspects. But our beloved Secretary Leonor Magtulis Briones lead the baton that education must continue amidst whatever crisis we will be facing. And so, here we are, celebrating one of the most precious accomplishment that you have, your graduation and moving up ceremonies. It is one fleeting sense of pride and joy to be able to celebrate with all of you for your victory, bravery, resilience, perseverance, and commitment that push you to experience what we have today. So our beloved, most precious gems, our dear learners, just wanted to let you know that you are doing great. It is not easy to be learners with all the pressures in today's world. The more in these trying times due to pandemic. How you hurdle your lessons remotely through distance learning of varied modalities, the fear and scare of the virus due to negative publicity, and many more. But you survive and victorious. So, don't lose your heart if you find things difficult. Today, the world is so tested. It is a high time that you put all your learnings into action. Never be a bystander watching as the world takes a paradigm shift. Take the wheel. Collectively, the youth are stronger than any pandemic known to men. Remember, everyone is a student of life as we all keep learning something
or the other throughout our lives. So, keep the faith and believe in yourselves. Work hard and work smart too, and with the right focus and determination, you will see that goals are not impossible to achieve. Just have a clear plan, and whatever detours come your way, don't be afraid. Face them with conviction that those are part of the pitfalls where we cannot evade. So be strong and let your education and learnings with God be your shield. And don't forget to thank the most honest persons in your life. Those who can say and tell you exactly what you are doing, either good or bad. Those who guide you sincerely to the path where you want to walk on. Who always with you in times of your successes and downfalls. They are your parents, teachers, relatives, and best friend. So learners, congratulations, you hit the mark on your timeline. To all the parents and guardians out there, your contribution towards the realization of the once dreams of your children is so great. Sustain it, and you will see and harvest the fruits of it sooner than later. So thank you for partnering with DepEd through your children's education. So to all of you, congratulations. To the school, I know how you struggle also, especially that the world was shocked of what happened and nobody was prepared. There were so many hows and whys, but you are able to navigate it until reaching its destination. So whatever is the experience and hardships, what is more important is the outcome of what you have done. That's why my salute to you. To our teachers, school heads, supervisors, and non-teaching personnel, you did a great job, worthy of emulation. I am proud of you. To the SDOs, I am so happy of what your division accomplished for school year 2020-2021. Your efforts doesn't go to vain. Now it comes into fruition. So to all, kudos. To everyone, always have the smile in you. See miracles in life every day, and you will be filled with positivity in thoughts and actions. Congratulations once again. Keep safe, and God bless everyone. Good day to each and everyone who is attending virtually present at this time of our graduation ceremonies for our beloved and very precious graduates for the school year which ends at this time. First of all, I'd like to greet the parents and family members without whose sacrifices, whose reminders, and whose participation in the learning process for our graduates have resulted in this culmination program. This year, your role has changed drastically, where we've always believed that the matter of educating our children rests nearly
exclusively on our teachers and our staff. This time, you parents, you family members, you who are in the households of our learners have expanded your role and contributed to this wonderful day wherein finally, our learners are graduating in this culmination exercise. So congratulations, because this year has not been very easy, has not been a picnic for our teachers, for our family members, as well, especially the parents, mothers, fathers, sisters, brothers, and all who have contributed to the achievement of our learners at this time. So, maraming salamat at congratulations, parents and family members. Mas malaki ang role ninyo at this time compared to earlier graduation exercises. Secondly, I would also like to greet our teachers, without whose very careful review and careful supervision of the work of our pupils and our learners, this event would not be taking place at all. And so thank you, teachers. Your role has also expanded, in addition to seeing to it that the modules are faithfully followed, the assignments are correctly implemented, and the learners are truly learning, and you have had to deal with new ways of assessing the performance also of the learners. So congratulations, teachers, for enduring, for your patience, for your love for our learners, and your willingness to engage in a way and methods of teaching which are different from those which are used to. Assessment must have been especially difficult for you, especially since you were not able to see most of the time our students in face-to-face meetings, and most of the meetings, of course, were virtual. We'd also like to thank the local government units for their interest, for their cooperation, and for their continuing contributions to the needs of education, even as our children do not go to school. Your donations of material as well as financial resources at this time are most welcome, and your advice has been taken seriously not only by our teachers, by our school officials, but also by our officials in the Department of Education. We continually talk with local government units, especially in times of disaster, in times of great need for classrooms, for space, and for responses to unforeseen emergencies. Thank you, local government units. But of course, most of the congratulatory greetings fall on the deserving graduate. Each and every one of you is truly special. You are different from the other graduates who have passed through the portals of your school. You went to school practically without seeing your teachers, if at all. You went to school with your parents, your mothers, and your fathers hovering over your shoulders and seeing to it that you are able to complete your assignments. You are completing your studies at a time when examinations and assessments are different.
you are culminating this long months of hard work at this time, even as you have to do family chores, even as you are distracted, and even as your world has turned upside down, and it seems and it appears as if we don't know what the future holds and what will happen next. But you have persevered, and now you are ready to graduate. And therefore, you deserve each and every bit of congratulations from us in the Department of Education, from your parents and family members, your teachers, from the officials in local government, as well as in the parent teachers associations. You deserve each and every single congratulatory pat on your back, each hug virtually, of course, and each greeting, which I am sure you are also receiving virtually. I don't know if you will remember this event many, many years from now. I have tried to recall myself who our graduation speaker was when I finished high school and when I finished my college studies. All I remember is that the graduation speaker was someone important, someone who was invited because that someone is supposed to give a message. What was more important to us graduates at that time was the excitement of the celebrations, the happiness and the joy of our parents, the sadness of parting from our classmates and from our teachers, and the enjoyment of all the graduation events that usually take place come commencement day. When I was a college student, we had a series of events which were designed to embed in our minds, which were designed to help us remember and not forget our days in college. We would spend one whole day going around the campus, visiting the classrooms, saying goodbye to our teachers, and sharing memories. We would have bonfires to say goodbye to each other. We had baccalaureate services where we committed ourselves to God and we prayed for guidance when we go out into the world. So many celebrations, and the speaker, of course, is the least important and easily forgotten component of the graduation exercise. Nonetheless, I will exert all efforts to share with you what I see are things or issues which a graduate should remember and recall. I have said that you are very special. You are very different. You are pioneering. There has been no other class like your class. There has been no other graduate like you as a graduating student, because you are the very first graduate of the blended learning response to education in the Philippines. And so you ask yourself, what awaits you in the world outside? You can either work, because the kind of curriculum you survived and underwent as a student will enable you to go to work if you wish to go to work. Some of you will proceed to
further studies. And this would be a wonderful thing because there are many opportunities for further expanding your knowledge, for further answering and looking for explanations of issues, events that make you curious, especially in science, in technology, and also in the arts. So you can work, you can go to further studies, and perhaps some of you will settle down, hopefully not too soon, so you can pursue what you really want to do. So today, this is why we call this exercise a commencement exercise. It's not the end of our studies. It's not the end of all our efforts with blended learning, with modules, with floods, with earthquakes, and of course with COVID. It's a commencement of doors opening to you. More doors will be opened because you are a graduate. You can work, you can proceed for further studies, you can help your parents, and you can perhaps look for opportunities to do what you have always wanted to do, whether at work, whether at advanced studies, whether at learning more in science and technology, in mathematics, and in the arts. All of these opportunities are available to you. More doors are being opened. I hope you will select the door which arouses your curiosity, the door which will help you know more about this world, and the door which will allow you to contribute to the development of our country and contribute whatever we can to solve our problems and our challenges. Congratulations once more to each and every one of you. Congratulations to you, parents and family members. Congratulations to you, teachers. When I was chair of the board of Silliman University, each time we had graduation ceremonies during the baccalaureate and during commencement itself, I would cry. I would cry because you are sending out into the world a new batch of graduates, and we want to be sure that what is awaiting them is appropriate. We want to be sure that they are ready for what awaits them when they select which door to open. And so, we tell you, go out to the world, do whatever you want to do. God be with you, and be assured that all of us love each and every one of you. Congratulations. Mating pakinggan ang mensahe ng isa sa mga tumanggap ng Gawad ng Kausayang Pang-Akademiko. Binibini Cecil G. Otida. May karangalan. Sa ating tagamasid, pampurok ng puro, Dr. Abby P. Barnes, pansangay ng tagapamanihala ng mga paaralan, Dr. Marilyn S. Andales, ating mga guro sa pangunguna ni Ginoong Jeff C. R. Castro, mga opisyalis ng PTA, mga opisyalis ng barangay, sa pangunguna ni Kapitan Antonio Basarte, ating alkalde, Galanggalang Edgar G. Rama, mga minamahal na magulang, mga kaklase kong nagpagtapos, mga panauhin at mga kaibigan,
na nanonood sa virtual na gawain, isang pinagpala at magandang araw sa ating lahat. Panahon na naman ng pagtatapos. Pagtatapos na hindi na naman pangkaraniwan. Isang taon nang makalipas, nagtapos din ang aking kapatid sa ganitong paraan. Akala ko noon matatapos na ang COVID, babalik normal ang lahat at di ko mararanasan yung graduation na nasa internet lang ako makikita. Akala ko mamarcha na talaga ako sa entablado kasama ang mama at papa sa harap ng maraming tao. Akala ko makapagkamayan ko na ang mga panaungkin at mga guro at madama ang yakap ng mga taong nagmamahal sa akin. Akala lang pala, malaking akala. Ito na naman tayo sa kakaibang seremonya, ngunit wala tayong magawa kundi tanggapin ang bagong normal. Sa kabila ng lahat, isang malaking kaligayahan dahil ang taong ito ay kakaiba at talagang hindi malilimutan. Dahil tayo ang unang batch ng mga estudyanteng sumabak sa modular distance learning na magtatapos. Aking taus-pusong pagbati sa lahat. Ang araw na ito ay mahalagang yugto ng ating mga ipagdiriwang natin ngayon ang isang tagumpay, isang gantimpala sa ating walang katapusang pagsisikap, pagpupunyagi, sakripisyo at pagtitiis sa lahat ng hirap nating pinagdaanan. Itong mga diplomang napasa kamay natin ngayon ay tanda kung anong man ang ating napagtagumpayan. Subalit, ang pagtatapos ng elementarya ay hindi dapat ang katapusan, kundi bagong simula. Ang nakaraang 7 taon ay simula pa lamang. Malayo pa ang ating paglalakbay patungo sa rurok ng tagumpay. Itong araw na ito ay hudyat ng bagong simula. Simula ng 6 taon sa high school. Simula ng marami pang taon sa pagtutuklas ng bagong kaalaman. Sa isang panibagong itsura ng edukasyon. Ang bukas ay walang katiyakan. Sa ating pag-apak sa mas mataas na paaralan, may marami pang mangyayari, mga kasiyahan, mga paghihirap, ngunit sa ating pagpupunyagi at magandang hangarin, alam kong malalampasan na naman natin ang mga balakid na hinaharap. Ang ating mga guro ay nagbigay sa atin ng mga kinakailangang kaalaman, mga pagpapahalaga at mga kasanayan na nagsisibing gabay sa ating ikipagsapalaran sa junior high school. Ang ating mga karanasan sa paaralan na ito ay nagturo sa atin na ang ating mga marka ay hindi palaging patunay kung ano ang ating natutunan. Ang ating natanggap ng mga marka ay hindi natin masasabi na ito ang kabuuang magpapatunay ng ating mga natutunan. Ang modular distance learning ay nagturo sa atin na matuto sa sariling pagsisikap dahil minsan lang natin makasama ang ating mga guro. Aking napagtanto na ang tagumpay at pag-abot ng pangarap ay hindi kusang ibinibigay. Kailangan itong paghirapan, sangkapan ito sa dedikasyon, pagpupunyagi at higit sa lahat mga pusong hindi natitinag. Akmang-akma talaga ang tema ng ating pagdiriwang, kalidad ng edukasyon lalong patatagin sa gitna ng pandemya. Kaya mga kaklase, sana lahat tayo ay nagsipagtapos ay sikaping makapagpatuloy sa pag-aaral sa susunod na taon. Bago ko tapusin ang aking talumpati, hayaan niyo po akong pasalamatan ang mga taong kaagapay natin sa pagtupad ng ating mga pangarap. Una, ang ating Panginoon, ang dakilang guro. Salamat Ama sa kaloob mong buhay at mga pagpapala. Sa aking mga magulang, kay Mama Eva at Papa Alvin, salamat sa inyong walang kupas na suporta sa akin. Pangako ko na hindi masasayang ang lahat. Hihigitan ko pa ang aking pagsisikap sa pag-aaral. Mahal na mahal ko kayo. Huwag sana kayong magsawang tulungan akong makamit ang aking mga pangarap. Sa aking mga minamahal na mga guro, salamat sa mga aral na inyong ibinahagi sa akin. Mga aral mula sa module at mga aral sa buhay. Sa kapwa kong nagsipagtapos, muli kong ipaaabot ang aking pagbati. Pagdiwang natin ang ating tagumpay at ihanda na natin ating sarili sa darating pang hamon. Patuloy tayong mangarap. Sama-sama tayo sa pag-abot ng ating mga hangarin sa buhay. Pagpalain sana tayo ng Diyos. Congratulations sa lahat. Salamat at muli magandang araw. Mga nagsisipagtapos, magsitayo kayo at gawin ang panunumpa ng katapatan na pangungunahan ni Ginoong Renz B. Gonzales. May karangalan. Panunumpa ng katapatan.
kaming mga nagsipagtapos sa paaralang elementarya ng Altavista sa taong kasalukuyan matapos tanggapin ang aming mga katibayan ng pagtatapos. Taos-pusong nanunumpa na gawin ang buong makakaya para sa dakilang karangalan ng paaralan, lubos na kasiyahan ng aming mga magulang at para sa pagpapabuti at kapakanan ng pamayanan. Kalakip ng panunumpang ito ay ang aming walang kupas na pagmamahal, pagkalugod at katapatan sa alma mater. Patnubayan nawa kami ng may kapal. Pakinggan muna natin si Ginang Joycelyn S. Muanya para sa mga pasasalamat. Aming taos-pusong pasasalamat sa sumusunod na mga taong may malaking ambag upang magtagumpay ang ating virtual na palatuntunan. Sa mga nagsisipagtapos na hinarap ang mga hamon ng modular distance learning, mga magulang na handang umalalay sa mga anak at walang sawang umintindi sa pinagbagong mga palisiya at pamamaraan. Ang samahan ng mga guro at ang mga magulang na nakibahagi sa kaunlaran ng paaralan. Ang mga opisyal ng barangay sa pangunguna ng kagalang-galang Antonio Bastarte. Ang mga opisyal ng bayan sa pangunguna ng kagalang-galang Edgar G. Rama sa suporta ng mga gawain ng kagawaran. Sa mga punong guro sa distrito ng Puro, sa Tagamasid, Pampurok, Dr. Abby P. Barnes para sa mahusay na pamumuno at palagiang tulong sa paaralan. Maraming salamat! Mabuhay tayong lahat! Sa mga nagsisipagtapos, saksi kami sa inyong paghihirap sa pag-aaral sa gitna ng pandemya. At ngayong nagtagumpay kayo sa paaralang elementarya, kaming mga guro ay nagagalak at buong pagmamalaking batiin kayo. Ipagbunyi ang inyong tagumpay. Sa pagharap ninyo sa makabagong itsura ng edukasyon, maging masikap at matalino kayo. Malugod na pagbati sa inyong lahat. Ito po si Ginang Lourdes G. Jimena, ang inyong tagapagdaloy sa virtual na pagtatanghal na ito. Magandang hapon at salamat sa pagsubaybay. Kaawaan nawa tayo ng Panginoon.